guys, welcome back to my YouTube channel. Ngayong araw na ito ay Friday, August 9, sorry. At magpipiknik kami kasama ko ang mga friends ko na taga dito sa Germany. Mga Pinay na mga friends ko. Okay, na mamaya. Yan na ang naunang mga bisita. Mga magpipiknik. Naka-on na saglit yung video. Ayan si Joelyn, si Ma'am Mary Chan, si Miss Monique, saka yung anak niyang pogi, si Martin. Okay, hanggang mamaya. May ice cream nga pala kami. Itong pag-ulam namin, chicken Adidas, adobong chicken Adidas, saka langka. Ito yung ice cream namin. Ayaw mabuksan pa. Mais pala ang laman. Dala ni Ma'am Mary Chan, dala ni Joelyn, dala ni Ma'am Mary Chan din pala. Tapos ito dala ni Miss Monique. Masarap na sinigang na spare ribs. Ito ang dala ni Jonah, 2 piraso. 2 klase. Uy, masarap. Grilled siya, spare ribs. Masarap. Saka ito. Nagutom na ako. Pansit bihon, dala din ni Jonah. Ito dala ni Jonah, hindi ko alam kung ano bubuksan. Ano siya, ano pangalan nito? Chiffon cake. Di ba marunong ka niyan? Diba? Okay. Wow, ano to? Gawa ng anak ni Joelyn daw. Citronen kuchen. Dalaga na eh. At ito ang dala ko. Ayun naman. Berhen na lang po. Ang bait naman. Ito ang dala ko sapin-sapin. Pinulit ko na yung ngalan nito, cover niya. Iweran natin para hindi siya malangan. Okay. At yan ang mga bisita ko. Ang bisita daw. Mga kasama ko sa picnic, si Miss Monique, yung anak niyang pogi, si Ma'am Mary Chan, si Jonah, si Joey. Hintay na lang namin si pangalan nito, si Sheila. Kasi may pinggan yung kamay niya. Hallo? Ich war nicht dabei, aber die waren schon da. Ich war nicht dabei, weil ich konnte nicht. Mein Mann kam nach Hause und ich hatte keine Zeit. Wir haben erst geredet, haben gesagt, meine Zeit kann man da gewesen sein. Doch einmal im Jahr sind wir schon da. Einmal im Jahr. Ja, aber da war doch immer das doch. Letztes Mal, als Sie hier waren, sie war schon bei denen. Ja, da haben Sie mir erzählt. Ja. Sie war schon sehr freundlich. Ja, vorher. Ja. Und ich habe schon gewartet, wo sind denn die anderen? Ja. Nein, ich meine, Ihre Gruppe. Ja, es kommt nur 1 oder 2, die anderen kommen heute nicht. Okay. Aber jeder hat immer gefragt, was wissen los sein, vielleicht wegen der Strecke. Nein, die waren schon. Im März, die waren auch da. Letztes Jahr, die waren auch da, aber ich war nicht dabei. Diesmal
ich konnte noch, weil mein Mann kommt erst am Sonntag. Alle von letzten Jahr, oder? Nee, das ist ein neues Gesicht. Ah, okay. Und die Leute hier, Ja, die Ja. von. ja, das sind die Kinder, eine Freundin. Und die anderen? Das sind die anderen? Ja, die haben keine Zeit. Mhm. Immer schwierig. gell? Ja, Alle Termine und so. Ja. Ja. Okay. Ayan, kumain na kami kasi nagugutom na kami. Hintay pa namin si Sheila. May hinatid pa daw siyang anak sa, ewan ko saan niya hinatid. Kaya nag-start na kami. Nasaan daw siya? Ma'am Mary siya, nasaan daw siya? Eh, malapit na yan. Oo. Mga 5 minutes na lang, nandiyan na yan siya.
na kami, nag-picnic ngayon, nagbalutan na kami. Pahingi ako ng mga kuken nyo. Ayan. Andyan si Sheila, nagbabalot na rin siya. Ay, nagpo-fold na rin siya ng si Jonah, si Jolene, si Shasi, thank you at nakarating ka. Si Ma'am Mary Chan. Alin? Oh, meron din siya. Ay, picture ba natin? Oo, yung group. Ay, hindi ko sila isali, no? Okay. Hanggang sa susunod na picnic natin. Kanya. Okay.